Ay, nako. Dali! Ay! Ang galing na. Ang galing. Tumubo ka muna. Ako ka doon. Ay! O, balik doon. Dito ka na. Umupo ka. Bakit ka pa? Habang hanggang Huwag ka kumain ka Ikaw kumain. first. Sino ka first? Hanggat. Hanggat di pa wala nakakain. Pasaw. Oh! Alis ka na dyan. Ako naman. Mamaya na. Ala! Oh, wala pa. Umubusin. Wait lang, ayusin ko lang to. Ah, wala. Tatayo ka, hindi. Bakit ganun? Ang sarap pala pag nakakatayo. Ginanon ay ginanon. Bago makakaluhod. Bago makatayo, ubos na yung ice cream. Tunaw na. Aray ko. Bilang. Ano ba yan? Hindi na, bala ko yung magiging. Sarap pala ng pagkaan. Busy. Ano ba yan? Dalawa na nga lang, di ba? Aray ko. Ay, ayaw talaga. Ano ba yan? Ano ba yung maubos na yan, oh? Ah, ayaw. Maubos na yan, oh! Ano? Sarap yan. Ikaw na lang. Ako na lang din nakakain. Tama na. Ay, muntik na. Ayaw. Ang ganda na. Ayaw talaga. Sige lang. Ay! Maubos na to. Ay, bakit ganun? Inom na kakain. Aray ko. Oh! Ano, iiyak na si Mama. Iiyak na si Mama, oh. Yan yan. Ay, ayaw talaga. Sabihin ng ingay yung tatlo. Ah! Iiyak na si Mama. Ang sarap. Ay, bakit ganun? Paano ba? Oh, Hindi na ako nakakain. yeah, sarap, guys. Ano ba pa? Ayaw. Ayaw talaga tumayo sa kanya. Ha? Ano ba? Sarap naman eh.
Ay, ba't ka doon? Ay na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kakain na. Nakaupo ko lang ah. Masarap ka Nakain mo tuloy ako. Yan ang mataba. Ano ba yan? Ang tagal-tagal ko bago makapatayo. Ayun pala. Bilis. Wala na. Daddy Mercy, oh. Ang sarap sa buhay, oh. Sarap guys. Kain ka guys. Uy, ang galing ha. Wait lang, tabingi. Ang sarap. Ay, dinadasalan. Hindi. Kasubuhin ko na siya. Parang abuti naman tayo ng siyam-siyam na nito ah. Ano ba yan? Sarap na sana yung kain ko.